So, hello mga Iring Banbanon. Welcome back to my YouTube channel. So, papasok tayo dito sa sa coffee shop nila, no? So, roses for me. Ayan. So, hello mga Iring Banbanon. Welcome back to my YouTube channel. So, papasok tayo dito sa sa coffee shop nila, no? So, punta tayo dito. So, pasok na tayo mga Iring Banbanon. Ano nangyari? Dito pala si Hello. Iring. So, Mami, ito yung mga kamusta friend ko. naman? Ang bonggang-bongga. Say hi to our mga organic friends. Hello mga organic friends, ang bonggang-bongga, mga taga Cebu dyan, Daghang, Kimberloo, sa inyong lahat. May viewers na ba tayo? Wala pa. Live. Ano yan, hindi ba live? Videos tayo Video para sa naman YouTube pala, natin. wala pa. Oo, so Hello mga taga Cebu dyan, na may bonggang-bongga dyan, na mga Paki-subscribe. ka-friends natin. Please do subscribe to Iring Banbanon, talagang mapapaulala kayo sa kanyang vlog. Korikong. At yes, korikong kanding ng tangkong ng bagungon. Correct. So, dito tayo ga. So, dito naman si ating Atong Miss dalagita. Paranaque. Oh, Paranaque. Yes. Hello. Hello, mga friendship, mga organic friends. Oo. Organic friends, hello. Oo, nandito tayo ngayon mga Iring Banbanon kasi mahaba pang oras. Welcome sa vlog. 2:30 pa ang work natin. Ito yung coffee nila, no? Ito yung mga cakes nila. Anong tawag dito, gang? Yan is carrot cake. Yan na. So, ito yung carrot cake. Yes. Ito yung... Carrot ba ang hanap nyo? Kung nakikita ba sa Baguio, carrot ba? So, carrot ba yung hinanap nyo? Cucumber ang hinanap namin. Talong yata ang hinahanap nila. So, ayan, no? Ang mga friendship natin. So, hello. Dito tayo sa nila. Oo. So, dito tayo. Punta tayo sa flower shop nila. Ito yung nila. Yung... Ito yung sales nila, flower designers. What is your name? My name is Anu. Which one? Anu. From Yeah. where are you from? From India. From Kerala. India. Good Oh, country. oh my God. So my friend, this is Yeah. So from India. From So India. no. Kerala. So please tell them that subscribe my YouTube channel. Yeah. Please subscribe his YouTube channel and click the bell icon. Yes, thank you so much. Kung Welcome. nagustuhan niyo yung video to, please click the bell for the next video mga Iring Banbanon, no? Yes. So, siya ang dito, flower designer, stylist. Ayan, ito yung mga bulaklak nila. May tulip sila. So, may hydrangea, may rose, mga roses nila. Ito, kalalili. So, ito na mga Iring Banbanon. From India, no? Yeah. So, cactus. So, you have small cactus. Yeah. Different name of cactus. This is made from where? It's coming ready, man. So maybe. Small cactus, my friend. Roses for me. Ayan. So, anong klase? What is kind of this cactus, my friend? Some also same, but This is, wow, this is unique. So, it's like a cotton, no? With flowers. I don't know what kind of cactus. So, ibang cactus nila dito, mga Iring Banbanon, no? So, may mga itlog-itlog, no? Tingnan niyo. You have different cactus here. So, without water.
Virgin. Ayan. Parang nandun yan sa Pilipinas lahat ng bayan. Yes, sir. So if you would like to have like special occasion, birthdays and other occasions, so come and visit here. LGRD. IG, LGRD. Algi, LGRD no flowers. yeah, flower shop. Come here at Business Bay. So it's the Mira master of flower, flower Yeah. artist, stylist, no? So come here and enjoy the best flower, mga iring banbanon. So ito mga iring banbanon, yung ano Yes. natin, organic friend nandito, no? So don't forget to subscribe sa iyang YouTube channel. Yes, Bebzy Nino, yes. So mga And, ka-Bebzy natin dyan. yes, yung Bebzy mga organic Nino friends tayo. natin, please don't forget to subscribe and like. And my Facebook page, May tumatawag muna mga ka-Bebzy. so maya-maya na kasi busy pa siya ha, mga iring banbanon. So ito na, Hello dear. ito na. Good morning. Good afternoon. So parang ano dito, parang init-init siya. So maya-maya pasok tayo kasi work, no? So hi, see you later. So ito mga iring banbanon, may work ako ngayon, so later na ha. So dito muna tayo, palamig muna tayo kasi sobrang init. Busy siya ang chika. So dito muna tayo. Which Americano, small or medium? The big one. So alis na tayo mga iring banban ha. See you. Bye my friend. Sa mga oras, sa mantak na sa mga lugar mga iring banbanon, punos ka sakit o punos ka lipay, ichika mo, ilaglag natin. Shalala, bye bye. God bless to everyone and be safe. Bye.